Tanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono Party List sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono Party List sa Pilipino. Abono Party List, Abono Party List sa Pilipino. Abono Party List, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo na abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Kaya ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansin. Well, mga kaibigan, nagbabalik po tayo. Ito pa rin ang Pangasinan Bilis Kilos. Yes. At ang inyong mga lingkod, Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Bawal po ang babagal-bagal sa programang ito. Bilis talaga. Bilis talaga at kumikilos talaga. Oo. Hindi yung stagnan. Kaya sa palatuntunan ito, gaya po ng abono, ay kinakailangan kumikilos tuwina para sa Yes. kapakanan ng mga tao. Lalong-lalo na po sa field ng agriculture and industry. Okay? Dahil kung tutusin, alam naman natin ang unsung heroes and heroines ay yung mga nasa agrikultura eh. Yes. Hindi sila nababanggit madalas, pero Oo. sila talaga ang natawag nating malaking utang na loob natin sa kanila. Parang sila nagpapakain sa atin eh. Yes. Yung mga produkto kasi nila. Oo. Okay. At ating pong mga kakapanayam ngayon, at guest natin actually, kung may katwiran, ipaglaban mo. Yan. Attorney Jupit Season. Basta may katwiran talaga ipaglalaban mo. may katwiran. At ang doubling treat dito, double treat, ay ang mga kapanayam natin ay artistahin, no? Actually, napapanood yan palagi sa television nyo noon. At pinapanood ko dahil natututo ako na kung ano yung dapat kong karapatan ay ipaglalaban ko talaga. That is right. Okay. So, nako. Okay, without background na much naman tayo. Oo. Sa kagwapon, background na naman tayong dalawa. Ito na naman ako talaga ito. Kahapon, naluma na tayo kay Sendong eh. Okay, so Attorney Jopit Season, Isa sa mga... Bumati muna kayo. Okay. Masantos siya kabosan, Ri at Jesse. Magandang umaga sa inyo. Isang karangalan na magkabilang dito sa inyong Action Radio. Yes. Magandang umaga rin po sa inyo, Attorney Jupet. At unang-una ay maganda at nakapanayam namin kayo dito ng mga Pangasinense. At at least, at saka nakikita pa nila sa live stream natin, ano? Oo. At talagang napakagwapo ngayon pala ni Atty. Jupet. At saka Kailangan ito sa Senado. Oo, Ng katulad ng ganitong
category. Yung ibang senador kasi ayaw mo tinan ng mukha eh. Pero kung ganyan, ay nako. Nako po. At saka isa pa, maraming season po sa Pangasinan. Yes, marami dito. Where are you from? Totoo po yan. Ang original lang season talaga ay Lingayen. Ang aking great-grandfather ay nag-migrate po sa Nueva Ecija. Ay, So, Ayun, siya po oo. talaga, opo, ang original natin. Okay. So, Yung pong aming dating gobernador dito is Governor Chupilo Sison. Tama po, tama. Oo. At meron nga pong bayan dyan na season. At Tama. kung nagpunta kami dyan, Meron pa rin dyan dito napakaraming ano eh. At mga Dating bumati Justice. sa akin, ang apelyido nila ay season. Oh, Kaya dating palagay Justice ko, Porfirio mananalo Sison. po ako sa Pangasinan. ayan. Okay. So, pero saka itong taon na ito, taon ninyo, election season. Tama po. All of the, Tapos, lahat ng panahon meetings, eh. ay panahon nila, season. Season. Ito, summer season, dry season, rainy season. Christmas season. At kailangan ngayon ang Jupit season. Yan, kailangan. Ayan, Okay. ako, maganda po yan. Maganda po yun. Okay. Tumatakbo po kayong senador. Opo. Alam naman po ninyo, senador, maraming sagutin yan. Maraming talagang responsibilities yan. How prepared are you for such a position kung kayo pala rin? Ang trabaho po ng senador ay gumawa ng batas. Yan ang pangunahing trabaho, mga pulisiya, mga batas, mga patakaran para sa buong bansa. Ako po'y handang-handa sa trabahong yan dahil nanggaling po ako. Ako'y nagtrabaho ng 9 na taon bilang mambabatas. Pagmula sa pinakamababang pamahalaan sa barangay, 3 taon po akong gumagawa ng batas sa barangay. At 6 na taon na gumagawa ng batas sa sangguniang panglungsod ng lungsod ng Quezon. Kaya 9 na taon po ang aking karanasan sa paggawa ng batas. Ang gawain ng senador hindi po nalayo sa gawain ng kagawad o ng konsehal. Ang trabaho po nila, parehas po gumawa ng batas para sa tao. At masasabi ko nga po, mas handa ako eh. Dahil mas direkta akong nakipag-usap sa tao sa barangay Yun. at sa lungsod. Direkta ko pong, alam niyo po, ang nagawa kong batas umabot po sa 270 ordinansa at resolusyon. Wow. 270 ordinances and resolutions. Pinakamarami po yan noong panahon ko po. At bago ko po magawa yun, hindi ko po magagawa yun kung hindi ako kumonsulta, hindi ako direktang nakipag-usap sa tao. Kaya sa palagay ko, handang-handa po ako na gumawa ng batas sa Senado para sa mamamayang Pilipinas. Yes, Tama po si attorney. Ang pagkakaiba nga lang, yung pinanggalingan niya, limited sa isang area. Pero ito, nationwide na. Nationwide, oo. Nationwide. At kaya nga po kami nag-iikot. Mahigit 37 lugar na po ang naikot namin, mga lungsod at munisipyo, para po makinig sa mga magsasaka, mangingisda, sa mga nagtitinda, sa mga negosyante, para po habang nangangampanya, nakikinig, naghahanda na rin po para pagka nanalo, trabaho po kagad. Yes. At nasabi po ninyo yan, attorney, pinag-uusapan namin itong supposed to be yung hearing kahapon ng Senado sa about smuggling of agri-products. Opo. Parang maganda po itong bill na ito, kaya ng batas na ito, kaso parang kung anong nangyayari, bakit still scot-free pa rin po yung mga smuggler na sinasabi hanggang ngayon ay hindi po magalaw-galaw. Sa tingin po ninyo, ano po ang talagang kailangang mangyari dito, Sir Jopek? Unang-una po, yan po ang pumapatay sa lokal na mangingisda, sa lokal na nagsasaka. Yan po talaga ang pumapatay sa kanilang produkto. Pinapapasok natin yung mga illegal na produkto, ang naapektuhan yung magsasaka po natin. Kaya po kailangan natin talagang itigil na yung illegal na aktibidad, yung smuggling. Ang dami po nating batas. Kaya nga po smuggling ang tawag dyan dahil bawal. Kaya po smuggling ang tawag dahil bawal. At kaya nga po sa puntong ito,
tingin natin kailangan ng isang epektibong mamumuno, isang epektibong presidente para pagka sinabing bawal, talagang ipapatupad. At sa akin palagay, si Isko Moreno na po yan. Talaga pong kikilos at gagalaw ng mabilisan para po matigil ang smuggling, makinabang naman po ang ating mga lokal na mga ngalakal at lokal na mangingisda at na magsasaka. Oo. Well said, Attorney. Pero ito po'y background naman. You came from barangays at saka councils na sa syudad. Bihira po ang tinatawag nating agriculture doon, mga agricultural lands. Tama po. Pero what can you say about itong mga vast hectareage ng mga agriculture sa buong bansa na magiging kawawang-kawawa kung hindi ma-check itong smuggling? Ano pa ang parang alternative na suggestion ninyo upang sa ganoon sila naman ay magkaroon ng tsansa sa pamumuhay? Tama po, nanggaling po ako sa lungsod pero 2 buwan na po kaming umiikot at ang pinakikinggan namin magsasaka, mangingisda. Kaya nga po isa sa pangunahing batas na gagawin po natin, ito po'y batas din at programa ng Aksyon Demokratiko, yung aming partido at ni Isko Moreno, ay gumawa na po tayo ng Department of Fisheries and Aquatic Resources. Paghiwalayin na po natin yung tubig at yung lupa. Ngayon po, bureau lang po yung tubig Yeah. At nakafocus tayo doon sa lupa. Samantala kung titingnan natin, tayo ay isang archipelagic country. Karamihan po ng lugar natin, kung titingnan natin yung archipelago, katubigan. Yan. Kaya po kailangan meron tayong departamento na magiging expert sa katubigan, sa pangingisda, sa isda at sa mga mangingisda para naman sa gayon magamit natin yung sektor na yon. Ngayon sa agrikultura, sa mga magsasaka, yan po, smuggling, may programa din po tayo na cold storage na magiging programa po ni Isko Moreno para sa gayon mapabilis yung transport ng kanilang produkto, maprotektahan yung perishable goods. Meron po tayong programa na anti-smuggling at meron din po magiging programa na moratorium. Magkakaroon po tayo ng 2 taong moratorium on conversion of agricultural land to industrial or commercial or residential. Protektahan po natin yung pinakalupa na sinasaka dahil kung yan ay mawawala, ay permanenteng mawawala ang kabuhayan ng ating mga magsasaka. So ilan lamang po yan sa inihahanda natin na mga batas para po sa ating mga magsasaka. Nako, very good. Well said. At napansin po natin, kailangan talaga. Lalong-laro na po itong tinatawag nating moratorium. Kasi ang nangyayari po, makakita ka ng mga lugar, pinipil up na ng lupa para pagtayuan ng kung ano-ano. Ay samantalang nawawala ang fish ponds. Lalo na po dito sa Dagupan, Attorney Season. Sa Dagupan. Nako. Yan. Kaya po mahalaga po itong talakayan natin dahil natututo po ako dito sa ating pag-uusap, sa input po ng ating mga mamamayan. Sa input po. I live in a barangay na nasa eastern part ng Dagupan at dadaan ka sa maraming pispan noong araw na bago ka makapunta ng downtown. Ang nangyayari noon, pispans left and right. Ngayon, naku po, ang dami ng tinabunan na pispan, nawawala na at may pinapatiyong kung ano-ano na. Observably, nauubos po ang mga pispan. Hindi lang po dyan sa dinadaanan ko pati ibang lugar. At inanakit yan ng mga tao sapagkat yun nga, tumatayo mga residential areas, subdivisions, mga tinatawag nating may mga industry apartments. pa. Kaya Factory pa. tama. So, you would want a 2-year moratorium. Mahalaga po yung Department of Fisheries and Aquatic Resources. Mahalaga yung moratorium. Yung sa departamento, kailangan nating itaguyod yun dahil baka kaya nagsasara o kaya pinapalitan yung tubig sa lupa ay dahil nawawala ng kakayahan yung ating mga mangingisda. So kailangan alalayan po ng gobyerno, alalayan ng pamahalaan sa in terms of technology. Yan. In terms of negosyo, in terms of marketing, para naman po maalalayan sila na umasenso at umangat yung kanilang negosyo nang sa gayon, hindi na magkaroon ng
yung temptation na palitan yung tubig sa lupa, tabunan at i-convert. Very good. Ano? Okay. So, kaya lang, nabanggit nyo yan eh. Baka unahan pa kayo ng mga... nabanggit nyo yung idea yan. Baka unahan pa kayo ng mga nasa incumbent ngayon. Alam niyo po, Mas maganda yun. Alam niyo Jesse, alam niyo Ri, kami tumatakbo para maglingkod. Yan. Yung mga binabanggit namin na programa ay para sa mamamayan, para sa tao na matagal natin pinag-aralan. Kung sino man ang makakagawa niyan, kung yan ay gagayahin, wala pong problema. Gayahin po nila dahil ito po ang pinag-uusapan natin dito, yung tao, yung mamamayan, hindi po kami. Kung kami gagayahin, tingin nila gawin po nila. Gawin na po nila ngayon. At kung magagawa nila, tutulong pa po kami. Kung Uy. gagayahin nila, maganda rin po yun. Para sa tao po ito. Yeah, oo. Yan ang nangyayari kasi ngayon na attorney, no? Yung mayroon tayong mga sinasabing comprehensive land use plan. Subalit kung minsan hindi po yun nasusunod dahil kung saan-saan na lang nilalagay yung mga subdivision, kung saan ang mga pabrika, hindi na po yun nasusunod. So, kailangan dito mabalance sana kung saan ang factory, saan ang agriculture, saan ang ganitong mga establishmento. Pero wala na po ngayon eh. Kung maisipan lang ng isang congressman o ng isang ganun na lamang kaya hindi na po halos talaga mabalanse ang kalagayan. Katulad dito po sa aming pong lalawigan ng Pangasinan. Dati hindi po kami binabaha dito. Ngayon, kunting ulan pa lamang po, nababahanap kami. Dito sa lungsod ng Dagupan mismo. Kaya kailangan yung mga ganyang pag-iisip, katulad po ninyo, attorney, na iniisip ang kapakanan. Dito, ang major industry na namin dito noon is pagsasaka at pangingisda. Pero ngayon, kailangan pa namin kumuha o bumili ng aming isda from other areas, Western Pangasinan. Minsan nag-i-import pa. Kinukulang na po kami ng bangus dito. Oh. Dagupan City is supposed to be bangus country, pero nawawala. Tama po yan. Mm. Tama po. Kailangan buhayin po natin. Dahil may pagmamalaki po natin yan, hindi lamang sa ating bansa, kundi pati sa ibang karatig bansa. Tama po kayo, no? Yung comprehensive land use plan ay mahalaga. At yan po, nanggaling po ako sa lokal na pamahalaan. Trabaho po yan ng lokal na pamahalaan. Pero kailangan po natin ma-integrate yung pangkabuuan sa bansa. Kaya't malamang dyan po tayo magpo-focus din sa batas pang-nasyonal tungkol sa land use plan na ngayon ay nasa local government unit. So, maaari po nating bantayan, maaari nating gabayan ang kanilang paggawa. At lalong-lalo na, yung binabanggit po ninyo, sir, na yung kasi meron na nga comprehensive land use plan. Comprehensive na nga po yan eh. Pinag-aralan na ng usap. Pero sinasabi ninyo, biglang meron mga, ang tawag po dyan, kung minsan sa legislation yung nagsa-spot zoning. Ibig sabihin meron na nga napag-aralan na pangkabuuan, napakaraming exception na kung minsan nadadaan sa palakasan. Yan po ang mga babantayan po dapat natin. At mahalaga po ang executive department, ang presidente na ating ihahalal para po bantayan po yan. Yan, tama. Pero in relation to that, may nag-text po rito at basahin na lang po natin. Ang dulo po ay 3165 at ang sabi niya, mabuti naman at may jopit season sa partido ni Isko. Kasi si Isko, ang experience niya nasa Manila na wala namang agrilan. Hindi po ba? Hehehe. Kwanto? Oh. Tama po Tama po. Pero alam niyo po, kapag kami ay bumibisita doon po sa aming listening tour sa sorties, kung makikita po ninyo, nandun ako sa telepono ko, sulat po ako ng sulat. Yan. Sulat habang nagsasalita si Isko, ako po yung sulat ng sulat. Dahil habang nagsasalita, nagbabanggit po ng programa. Habang may naririnig kami, yun po, yung aming pinuntahan sa Tarlac, narinig po namin yung hinaing ng mga magsasaka.
Kaya po habang naririnig, dyan po sa Pangasinan, yung po sa Zambales, yung po mga mangingisda, habang may naririnig kaming problema, sulat na po siya sa pagpapatupad sa aming larangan sa paggawa ng batas. Kasi kailangan nyo pong suportahan ng batas kuminsan, yung mga polisiya, yung gagawin po ng ating executive ng Pangulo. Kaya ngayon pa lang, kami nagpapasalamat dahil yung mga mamamayan, yung mga taong pinupuntahan namin, nakikinig at nagbumungkahi at ang laking tulong po niyan sa paggawa po ng batas. Ayun. At least, nakikinig sila, nagmumungkahi, they are involved. At naniniwala silang po. makakaya niyong gawin ang mga sinasabi niyo. Yan po yung namin, ang partido namin Aksyon Demokratiko. Para kayo, Aksyon Radyo. Yung sa amin, Aksyon Demokratiko. Kasi po, naghahanap tayo ng agarang galaw, agarang kilos sa napakatagal na problema natin. Gusto nating solusyonan agad. Yung pangalawang termino po doon, terminology, yung demokratiko, yung sa Aksyon Demokratiko, yun po ang people's participation, consultative governance. Kaya kailangan po talaga namin makinig dahil doon po namin malalaman kung anong tamang solusyon sa kanilang problema. Wow. Very good. At yung bang senatorial slate nyo, kompleto? 3 lang po kami sa Aksyon Demokratiko. 3 lang po. Jopet Sison, Carl Balita, Samira Guto. Ayun. 3 lang. Madali pong tandaan. Kayo na pong bahala doon sa Siyam. Pero maski 3 lang sila, balansyado yun. Meron silang doktor na vice-presidente. Oo nga, si Willie. Opo, meron tayong At meron pangkalutugan, meron po tayong pang-krisis, meron pang kababaihan at kabataan. O balansado po. Ayun. Si Carl Balita is education naman siya. Si? Carl, yung Vice President Balita. namin, Doktor, si Dr. Willie. So, balansyado tong sa kanila. Oo, wala ka nang pipiliin pa. Okay. Okay. Mang Ray, medyo mag-break muna tayo dahil Attorney, baka may oras pa kayo, balikan namin kayo mamaya. Pero pagkatapos muna ng ilang mahalagang paalala. Sige lang po, sir. Maraming salamat po. Sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin. Tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling Uhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier.
Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Bueno mga kaibigan, nagbabalik po tayo. Ito pa rin ang Pangasinan, Bilis, Kilos, at ang inyong mga lingkod pa rin, Action Ri Fernandez Ortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang iyong lingkod, Action Jesse Perez. At kanina po ay nakapanayam natin si Attorney Jopet Siso ng Aksyon Demokratiko at tuloy-tuloy pa rin po natin. May mga ilang concerns pa at mga tanong na dapat nating malaman ng sagot mula sa kanya. Okay, Jess. Yes, itatanong po natin sa inyo dahil sabi nyo, nanggaling po kayo sa barangay, ano? Ako po isang barangay kagawad din po na sa aming lugar. Ano po ang naisip po ninyong parang kailangan sa mga barangay? Nakikinig po yung mga liga ng barangay sa bayan ng Santa Barbara dito sa ating pong palatuntunan para malaman at makuha natin ng ating mga pilo, barangay workers kung ano po ang mas kailangan nila na gawin sa kanilang barangay po. Yung ginawa po ninyong class legislation sa barangay po na naging magandang batas po for us, barangay officials. Opo, magmula po nung ako'y naglingkod sa barangay, nakita ko na yung sinasabi natin na tayo ay isang bansang demokratiko, yung a government of the people, for the people, by the people, ang tanging institusyon na nagsasabi at nagpapakita po niyan ay ang barangay. Dahil ang barangay, direkta po yung nagseserbisyo sa tao, direktang kapag ka may nais na hatid na serbisyo, ayuda, padadaanin sa barangay. Pagka ang mamamayan may reklamo, barangay muna ang punta. Kaya nga, kailangan nating palakasin ang barangay, hindi lamang sa trabaho, kundi pati sa pondo. Naumpisahan po yan nung batas ni Pimentel, yung local government code, kahit paano merong devolution. At yung kauna-unahan nga po na devolution sa LGU, yung tricycle franchising, ako po ang may akda. Yun. Kauna-unahan po yan sa bansa. Tricycle Franchising Board, ang tawag po sa akin sa Quezon City ay ama ng TODA. Kaya kailangan po nating palakasin. Palakasin po natin ang barangay, hindi lamang sa trabaho, kundi pati sa pondo. Maganda pong development next year. Itong taon po na ito, 2022 na. Maganda pong development dahil meron pong ruling ang Supreme Court, yung pong Mandanas-Garcia ruling. Tama. Yang Mandanas ruling, lalaki po significantly ang pondo ng ating mga local government units. Yung kanilang share, hindi sa internal revenue, sa national revenue, magkakaroon na po ang ating mga LGUs. Kaya excited po ako. Excited po marami. Dahil ito po ay para pong patikim ng devolution, patikim ng federalism. So kahit paano makikita natin lalakas ang ating mga barangay. At yan pong isa sa ilalaban ko. Gusto ko pong makabilang sa paggawa ng devolution ng development plan nito pong Mandanas ruling para po makatulong sa pagbaba ng pondo sa ating pinakamababang pamahalaan, ang barangay at ang mga munisipyo at lungsod. Maganda nga po yan, Attorney, dahil alam po naman ninyo ang trabaho sa barangay. Nandun nga halos lahat. Kunting kilos lang kailangan nila barangay. Kaya doon po sa inyo pong sinasabi. Alam niyo po yung problema sa droga, pag titignan ninyo, yung barangay officials natin, alam ang bawat kanto ng kanilang lugar, ay alam po niyan. Makakatulong po ng malaki ang barangay sa pagsugpo ng problema sa droga. Alalayan na lang natin ang kapulisan. Yes, yan po. At kaya lang po, ang problema, alam po naman ninyo ang pondo ng barangay. Kung halos wala pa may mga barangay tayong nakakapanayam na halos walang 1 milyon o 2 milyon sa isang taon. Paano sila nabubuhay nito? Paano nila masusustain ang kailang serbisyo dito, Attorney? With you there in the Senate na kailangan siguro pagtuunan ng pansin ang mga barangay officials o barangay na ganito na halos hindi po makausad dahil wala po silang panusto sa mga proyekto.
Lalo na Tama ngayon. po. Kaya ba itong Mandanas ruling, may mga balita po na increase of 50% ng budget ang mangyayari sa ilang mga local government units. So malaking hakbang na po yan na para makatulong sa kanila. Plus, meron din po mga batas na nagbibigay ng special na atensyon sa mga pinakamahihirap na munisipyo at mga rehiyon. So pwede po nating tutukan din po yan to augment itong bibigay ng Mandanas ruling. So sana po sa pamamagitan nitong mga batas na ito, sa pagtutok sa development plan, sa devolution plan, ay mapantay-pantay natin ang pag-angat ng ating mga lokal na pamahalaan sa iba't ibang parte ng bansa. Okay. Okay. Maganda yan, maganda yan, Well said, oo. Attorney. At yan ang maganda eh. Pagka may experience ka sa barangay, gaya na Attorney Jopet, Oo. ay alam mo ang takbo ng barangay. Now, may iba po tayo ng topic, Attorney. Ito ay tinatanong namin sa mga kumakandidato rin. As far as you're concerned, what can you suggest about the insurgency problem of the country? Yes, the problem on insurgency is related to the problem on economics. Right. To the problem of on the distribution of wealth. So gusto natin sana maging pantay-pantay ang pag-angat ng bawat rehiyon, nang sa gayon ang economic development in these regions would be equal, and yung mga tao, yung mga mamamayan na nagagalit at naghahanap ng ibang pamamaraan ay kahit papaano mapayapa at mapanatag dahil merong pantay-pantay na pag-unlad sa buong bansa. So unang-una, yan po ang ating pagtutuunan, na magkaroon ng pantay na development economically, so that kumbaga kapag may laman ang tiyan, ay kahit papano ay hindi mag-iisip na lumaban at mag-aklas laban sa gobyerno. Pangalawa, syempre, doon naman sa mga talagang may kaisipang masama na nais talagang pabagsakin ang gobyerno, kailangan natin ng isang matatag at mapagkakatiwalaan na sandatahang lakas. At yan, ang laking maibibigay ng namumuno sa bansa upang magtiwala ang sandatahang lakas sa pinuno, upang magtiwala ang mamamayan sa sandatahang lakas. Well said. Kasi ang nangyayari, sabi ng obserbasyon ng iba, karamihan may mga bilang ng mga tao na napupunta sa makakaliwa sa mga insurgents ay mga magsasaka dahil nga sa hirap ng buhay. Yun ang observation nila. Kaya Yan po. Tama po kayo dyan. kaya kung may magawa daw sa mga magsasaka, wala nang mag-aambisyon na maging insurgent. Tama po yan. Kaya nga, mahalaga ang tungkulin ng pamahalaan sa pagbibigay ng alalay sa magsasaka. So, bukod doon sa mga pinag-usapan natin kanina, dagdagan pa natin ang kaalaman at ng teknolohiya. Importante po ang teknolohiya ngayon. Kung pupunta kayo sa ibang bansa, dumadami ang produkto ng mga magsasaka dahil sa teknolohiya, sa makinarya at teknolohiya. Alalayan na po natin at magkaroon tayo ng research center sa suportahan natin ng pagpopondo, pagpapautang, research, edukasyon sa pagsasaka at pangingisda. Nang sa gayon, sa ibang bansa, yan po ang mga mayayaman. Sila po ang nagdidikta. Totoo po yan. Sa Australia, ang nagdidikta sa mga politiko, ang mga magsasaka. Yun. Dahil sila ang mas kumikita. Dito po, kailangan nating palakasin ang ating mga magsasaka. Dadaanin po natin yan sa kaalaman, dadaanin natin sa teknolohiya, at dadaanin natin sa tulong ng pamahalaan. Wow. Talagang ang ganda ng mga ideas. Ito ay text message naman, galing naman sa 6112. At obviously, babae po ito .
Sir Jopet Sison, attorney, ano po naman ang stand ng Aksyon Demokratiko sa kalagayan ng kababaihang tulad ko sa Pilipinas? May mga babae pa rin po na agrabyado sa buhay dahil nga sa tinatawag silang weaker sex. May plano po ba at panuntunan ang Aksyon Demokratiko para sa amin, sir? Marami na po tayong batas na sumusuporta sa equality ng men and women. At kung titingnan niyo po yung ating Pangulo, si Isko Moreno, pagka pumunta kayo sa Maynila, ang policy po doon, if there is no difference, let us not differentiate. Huwag natin kung ang pinag-uusapan trabaho na ginagamit ang kaisipan, parehas po ang lalaki at babae. Huwag po natin pag-iibahin. Ganon din po sa ibang mga kasarian na nariyan, huwag po nating pag-ibahin. At meron po tayong mga batas na kasalukuyang umiiral para po sa pagbibigay ng kapangyarihan sa ating kababaihan. Meron nga po tayo nung napasa nung 2014 na batas, yung Violence Against Women and Children. At yan po ay ginagamit na ng napakaraming kababaihan po ngayon upang may paglaban ang kanilang karapatan laban sa mga kalalakihan na umaabuso sa kanila. At yung pang-aabusong yan ay hindi lamang sa physical, pati sa financial, psychological, economic. Kasama po yan sa sinasakop ng violence against women and children. Tungkulin po natin na bilang kung mananalo bilang senador, nabantayan po yung pagpapatupad ng batas na yan at makinig po sa mamamayan kung pwede po nating maimpact o magbigay ng yan uso sa batas po. Okay, yes. Yes, ito ay sa barangay naman to, no? Dahil ito nga pong itong barangay elections, kasi basta na lamang po nagkakaroon ng problema o kunting kung lamang pinupospon daw po ang barangay election. Wala bang katulad ng ibang political exercise na talagang fix na kung kailan ang eleksyon na ito ay dapat, hindi na ito dapat may postpone at masunod ang tinatadahanang pagkakaroon ng barangay election po. Siguro ito, atat na itong maging kapitan, maging kagawad to. Gusto nang palitan itong mga overstaying ng mga kagawad na to. Dahil ilang beses na pong napupusun na pero maganda sa amin, pero yung mga iba, binabanggit natin kanina, ang buod ng demokrasya of the people, for the people, by the barangay. Kaya nga maganda sana, magkaroon ng eleksyon doon upang mapakita na kaupo doon ay talagang representative of the people. So hanggat maaari, kung anong nakda ng batas, sana maipatupad. Pero siyempre, alam niyo pagdating sa level ng barangay, maaaring buhin batas para pa-postpone. Kung ano man ang dahilan doon po natin. Kung ang dahilan nila talagang kakakangan sa pondo o kaya yung timing, tingnan po natin kung value po yun, pwede natin postpone. Pero hanggang maaari, tahan yung boss ng ating mga mamamayan na maghalal ng tunay na magtignan ng representante sa kanila. So, nung turbo nyo ba as barangay official attorneys, nagkaroon na ba ng postponement? Hindi katulad ko ngayon na mayroon na mga 5 years, mga 10 years. 1989. 1989. Ang bupo ng lahat ng kandidato kagawad. At yung magtatap, yun ang magiging barangay captain. Yan ba noon? At ako po ay kaya first kawad po ako noon dahil natalo po ako ng 12 boto. Ako, yung naging kami.
So, iba po yung batas nun. Ito po, nagkaroon na po ng, at dami na po babago sa batas po sa barangay. Okay? Wala na ako. Okay. It was a very pleasant experience na makapanayam kayo, attorney. Pero we don't have the luxury of time anymore. So we would like to ask you, have you anything to add? Mayroon pa kayong gustong sabihin sa ating mga kababayan bago tayo magpaalam? Opo, karangalan po na makabilang sa inyong programa, sa inyong tulong, napapaalam po natin ang aming platform sa mamamayan. Bukod sa akin daanan sa local government, paggawa ng batas, 11 years po sa ito bahay. Naging assistant general manager po ako ng National Housing Authority. At naging din ng National Mortgage Finance Corporation. Kaya 11 years po, naging kahit paano naging expert na rin sa lahat ng pabahay. Gusto kong tumulong sa ating pong Isko Moreno upang ipad ang kanyang programa bahay. Ginawa na po niya. Maynila. Ito po'y umiiral na. Hindi po ito pa nagawa na po. Gawin natin daling dito sa buong bansa. At kailangan po ng batas para po dyan. Sana makatuwa po ako. Okay. So there you have Thank it. you very much. Ang nakasama po natin nakapanayam ay walang iba kundi si Attorney Jopet Season ng Aksyon Demokratiko. At tatlo lang pala sila, no? Tatlo, oh. Thank you very much, Attorney. Attorney, And, thank you po. Good luck. Maraming po. Kung karangan, maraming salamat. Okay. At yun po, si Attorney Jopet Season sa Pangasinan. Bilis Kilos. Babalik kami mamaya pagkaroon ng ilang paalala. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura.
sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura.
Pilipino. Abono Party List, abono atin to. Paulit-ulit magbulag-bulagan. Boses ko, tayo. Bueno, mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Kaunting minuto na lang. Konting minuto At na lang. ang natitira. Pero talaga, ang daming magagandang sinabi si Attorney Jopet Yes. Sison oo. kanina. At it's nice na kon pala, nadagdagan na naman ang ating kababayang Pangasinense na nag-a-aspire for Yeah. sa Senado, no? His roots are from Lingayen, ano? Lingayon siya. Lingayen. Oo. Mga season kasi. Ano? May Season. Pangasinan siyang sinasabi kanina eh. Di ko lang bumati naulad. siya Pangasinan eh. Pangasinan. Nabigla nga ako. Akala ko, yun nga ano niya, yung sa television program niya na kung may katwiran, ipaglaban mo. Yan. Talaga. Oo, yun pala, may root sila dito sa Pangasinan. Oo. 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 Isa lang naman yan eh, na pwede nating isingit. Na taga Pangasinan. Kung may katwiran, ipaglaban mo. Yes, Saka, ngayon ko lang nalaman, tatatlo pa lang senatorial candidates ng Yes, oo. Aksyon Demokratiko. Yung isa is- hindi, mapagbigay pala sila. Ano? Yung iba, yung 9, pumili ka na sa iba. Bahala ka na. In fact, masabi nga ni Juan noon, ni Mayor Isko noon na sa kanilang grupo, nung hindi pa nag-withdraw itong si Pangulong Digong, Ah. isasali daw niya sa kanilang Sana, grupo. Biro mo yan. I-adopt Tatatlo. nila. Oo. Ah, Pero sana naman eh. Yung ibang kasama niya, yung dalawa, sino mo ngayon? si Carl Balita, yung isa. Carl Yung may-ari ng review center ng mga nurses. I see. Oo, magaling din siya. At palagi dito sa Pangasinan yan. Ah. May review center dito hanggang sa Baguio, ganyan. Iwan ko kung sa kanila yung babaeng Muslim. Ay, babae yung pangatlo. Yung sinabi ba niya, sa ano yung nasabi niya? Nabanggit kanina pero hindi ko yata. Okay. So, at saka sa mga susunod pong mga pagkakataon mga kaibigan, ay mag-aanyaya pa rin po kami ng ilang mga personalities na makapagbibigay ng kanilang magagandang ideas tungkol sa kung paano tayo mabubuhay ng sagana, tahimik at payapa at siyempre hindi maengkwentro ang napakaraming problema kahit sa panahon ng pandemya. Yes, Ang nangyayari po itong pandemya, ang daming problema Oo ibinigay. nga lalo na ngayon, sumisipa na naman itong COVID, ano? Oo. Ang daming variant na eh. Oo. Delta, Ayan, mayroon namang Omicron. Tapos, Omicron na naman. Ito na namang isa pa, itong very common na sakit ngayon natin ngayon, lagnat, sipon, trangkaso. Yung flu. Nakakatakot nga ang magpasob dahil kung may sipon ka, ubo, Oh. natatakot kang magpasob dahil baka lalagpa ka sa COVID. Oo. Tama ka dyan. Pero ang maganda nito ngayon, itong Omicron daw is hindi naman po gaano daw kalala as Delta. Oo. Kaya lang ito, madaling manghawa itong si Omicron. Mas madaling mag-infect. Oo. Kasi Kaya ang mangyayari pa rin nito, ang maganda rito, dapat bakunado tayo. Yun. At itong bakuna, speaking of bakuna, nandiyan yung APSCO, yung Association of Private Schools, Colleges, Universities. Yan po sa may Lyceum, mayroon po diyang mga nagbabakuna dyan na APSCO members. Particularly. Libre ba yun? Siyempre libre yan, libre. At lahat ng pati mga estudyante. Pati nga ako kahapon na muntik na akong mag-second dose dyan eh. May third dose pala. Yung booster? Booster na. Booster. Booster shot. Yung isa kong anak, nag-tix dito. Tapos na siyang nag-booster dyan sa Lyceum. Okay.
Gonzalo Duque yan eh. Tama ka dyan, tama. Maluwang-luwang. Yung Lyceum Northwestern, kaya diyan nila ina-accommodate yung mga magpapakabakuna. Saan lugar sa Lyceum Northwest? Doon sa may gym nila. Yung gym? Yeah, Okay. gym, oo. Kaya medyo maganda-ganda ngayon yan. Maayos Okay. ang pila. Unlike some places na grabe ang pila. Diyan sa Regional Medical Center, Ay, grabe yung pila. ang haba. Hanggang labas. At sumisikat ang araw, Oo. andun ka. Pataktak. Lanti. Kagaya mo laman. Lanti. Nakita ko yung haba ng linya talaga. Ang dami. Ganyan sa iwan ko. At si Dr. Mejia, wala bang masisilungan to? Wala pang dapat silungan to mga magpabakunang to. Baka mamaya hindi sila sa bakuna. Doon sa kanilang init ng araw. Masan-stroke. Sunstroke. Oh, ang haba talaga ng linya, hindi ka naman pwedeng umalis dahil susunod yung kapila. Tsaka, kwan ito, maganda itong nangyayaring pangyayari, mga development. Dahil noon, kinakampanya mo silang magpabakuna. Ngayon, ang mga tao ngayon, ang nagpupunta na ng Voluntaryo. magpapabakuna. Voluntaryo na. Yan. At Okay. very religious sila. Early in the morning, nandiyan na sa pila. Oh, gustong maging una, pagdating naman doon marami nang nauna. Pero ay nako naman. Bueno mga kaibigan, wala na po tayong oras at siyempre kailangan na po magpaalam pero huwag kayong magkalala. Ito po ay Monday to Friday na palatuntunan ang Pangasinan Bilis Kilos na kung saan marami kayong makikita, marami kayong matatamo, marami kayong mapapakinggan ng mga magaganda at magagamit ng mga balita at developments sa ating buhay. Katulad ng mga naging guest ngayon, no? Katulad ng guest natin. Hindi ko alam na siya palang pakuan ng barangay, ah. Yun din, ako rin. Barangay din eh. Kaya may idea siya sa barangay government eh. Yes. Barangay Kailangan governance. nating mga taga-barangay yan, mga barangay officials. Pero tama yun eh. Nasa unang hanay ng mga nagsiservisyo ang barangay. Oo. Talagang barangay talaga. Kami, ang gano king kanulabi, kakubkub ka, no, kailangan ka. Naanti, Agawad, ni manggugulura. Ano ang mga nung talabat? Sara meron mga isali na panaan yan. Wala untok-tuket. Kagawad, ang gapi, hanggang sigarilyo. Okay. Okay. So, once again, ito po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. At ako naman, ang inyong lingkod, Action Ray Fernandez Ortalesa alias Mr. Ray. Bukas, babalik po kami sa Pangasinan, Bilis Kilos. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa tunog ng bayan. Aksyon Radio. Para po sa ating mga magsasaka at sektor